Ang top secret ko po, nangyari po siya 7 years old po ako. Then, yung time po na yun, sinama po ako ng pinsan ko na umalis ng bahay. Ayaw ko po sanang sumama. Kasi, iba na po yung pakiramdam ko nun. Pinilit lang po talaga ako na sumakay sa motor. Pagdilat ko po, nasa liblib na po kami na lugar. Pinaupo niya po ako sa sopa. Tapos yung pinsan ko po, pinadiretso niya po din sa CR. Tapos nung natanggal na po ng yung lalaki, doon ko na po nakita yung mukha niya. Isa po siyang Bombay. Nung time na po sa yun, inubad na po ng Bombay yung panty ng pinsan ko. Then pinaupo po siya doon sa may kubeta po. Nakatakas po kami. Noong time na sinarado po ng pinsan ko yung pintuan ng CR. Ako po ang unang nakatakas. Tapos yung tita ko po, sabi niya po doon sa para daw po pakawalan daw po yung Bombay, ibigay na lang daw po sa kanya yung motor. Good evening mga kabisyo! Oras natin ngayon sa buong kapuluan, eksaktong alas 9 ng gabi. Oy, ang lamig naman ng gabi na ito, Titangelo. Pero mas nanlamig ako sa napakinggan kong recap ng Top Secret. Yes. Alam mo, Rax, ang nangyari dyan, naabuso silang dalawang magpinsan. Isang 13 years old and 7 years old. Tapos ang nangyari, isang Bombay ang nang-abuso sa kanila. Dinala sila sa bahay ng Bombay na liblib na lugar. Mm-hmm. And then yung pinsan niya yung inuna. Naabusuhin. Sexual abuse to? Yes. Oh my. Pinahubad. Mm-hmm. Tapos yung private part, kinain. Oh my. Ganon ginawa ng Bombay. At nakakalungkot. Buti na lang, mabait ang Diyos. Nakatakas sila parehas. Mm-hmm. At yung nakatakas sila, minapagsumbungan sila. At yung napagsumbungan nila, agad-agad tumawag ng tulong sa barangay. Nahuli tong Bombay, pero nakakalungkot dito sa istorya na to. Nahuli man yung Bombay, pero yung tsahe nila, ang hininilang, ay sa kabayaran ng lahat-lahat, ay isang motor para makalaya. Totoo ba? Motor? Kapalit ng lahat para Yes. makalaya? Yes, kaya ang tanong ko sa'yo ngayon, ikaw ba, kung may kapatid ka o anak ka o kamag-anak ka, na ganyan yung nangyari, at alam mo nga nakakulong na yung nang abuso, hahayaan mo ba na motor lang ay kabayaran doon sa mga atraso sa'yo? Siyempre hindi, no, putol. Putol ng ano? Putol ng ulo. Yung taas, yung baba. Parehas. Nakakagigil. Nanggigigil ako. Diba? Yun ang... Nakakagalit to. Kasi wala sa tamang katinuan ng pag-iisip ang taong gagawa ng ganun. Mm-mm. Sa kahit sinong tao pa yan, kahit bata yan, matanda yan, kahit ano pa yan, basta walang consent, hindi dapat ginagawa yan. So, ang ang sakit in fairness naman sa'yo, ang galing mo kung paano i-handle yung call na yun Hirap, mahirap, pero yun nga. Yun yung purpose natin sa mundong ito Ang maging safe space sa mga taong gusto magbahagi ng pinakamalalim at pinakamasakit o pinakamadilim Yes. na nakaraan nila o pangyayari sa buhay nila. Kaya kabisyo ngayong gabing ito, samahan nyo kami alas 9 ng gabi hanggang hating gabi kasama ang Basa Princess DJ Rakitera. At nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ibibigay na nga po namin ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Sobra akong naiirita sa kapatid ng partner ko at sa kanyang girlfriend. Ay. Naranasan mo na, siguro. Naranasan mo na ba to? Hindi, may maraming danas na mga ganyan. Ang ganda ng topic ngayon Oo, napapanahon. yung tipong hindi ka boto doon sa jowa ng kapatid mo. Totoo yun. Totoo sa side mo? Hindi sa side ko. Sa mga, sa mga kakilala ko lang. Sa mga kakilala mo lang. Oo, Linawin mo kasi. Oo naman. Ayan kabisyo, ikaw ba hindi ka boto dyan sa jowa ng iyong kapatid? Ikaw ba ay naiirita sa jowa ng kapatid mo? Pati na rin sa kapatid mo.
Well, baka itong story na to ay para sa iyo. Abangan niyo po yan sa aming pagbabalik kasama si DJ Raketera. DJ Titangelo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Nababang i-memorize yan. Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.